just dropped off by the Nissan car. Yes, nasa Ikea. And we are in Metro going to Ikea. We gotta go to Christmas and then when you see a boat, we can go shortcut. You can also go a shortcut. Yeah, kasi pag mag-drive lang ng Ikea, malayo pa yun. Ito na, paalis na ang barko. Alis ng bangka. Ito itong bago ngayong sasakyan. Bago lang to papuntang Ikea. Pero magmumula ka sa creek. Bagong gawa lang to. Kaya saglit natin kung dito ka sasakay. Mura kasi magkano lang dito sa bangka. Hindi katulad nung sa taxi ka magmula rin sa natakbo na. Ito na aming destinasyon, bago rin,